Hi mga ka-activate! Joseph here, nagbabalik sa ating video. And ayun, matagal akong hindi na naman nakakapag-post. Medyo busy Pero today, nasa kalye tayo, nakaporma ng konti. Usually naman forma ko talaga yung medyo formal. Pero syempre, hindi pa rin mako-compromise yung safety gear like dito. So ito, Distinguished Gentleman's Ride DGR 2021. Hindi muna ako sumabay dun sa sa W175 na group kasi hindi ako nakasabay sa schedule nila. Yun lang naman. Kahit magkakalayo naman, united in spirit to give awareness about sa prostate cancer initiative to ng Triumph. Pero sa event na to, kahit anong motor yan, classic, modern classic, scrambler, lang activate! Regardless of the brand guys, ingat mag-overtake pag mga wide turn. Alright, dito rin overtake tayo. Okay, free na tayo. Di pa rin tayo makakaratrat dito dahil residential area. Activate! Namiss ko to. Namiss ko yung mga ride. Ang okay naman ngayon, summer, hindi uulan. Kaya lang ang problema, sobrang init minsan. Kaya hindi na rin ako dumayo dun sa 175 na meetup kasi iwas traffic muna ako. Sayang rin naman kasi yung effort ng company namin na i-work from home kami. Tapos pipilitin ko pang mag-Maynila. So dito muna ako sa isolated na province. Hindi naman ganun ka-isolated, nasa Laguna lang ako. Wala ako dun sa Mandaluyong na condo. Dito, sarap. Wala masyadong traffic lagi. Pwera usog. Naiiwan ko na naman tong turn signal. Sorry guys. Hindi excuse yung matagal na huminto. Woo! Activate! Walang problema sa akyatan. Kaya mag-alala guys. Mamaya rat-rat tayo. Kasi dito medyo masikip pa. Yung isa kong kakilala, ang dami niyang big bike. Pero pagdating ng pandemic, bigla nag-shift siya sa activate! Sorry! Woo! Activate! Rat-ratan to! Woo! Activator! Muna isasagad yung gear, nakakatakot sarap rin dumatrat paminsan-minsan. Woo! So ayun guys, ano ba meron sa DGR? Yung event na to guys, pwede kayo mag-register. Search nyo lang yung Distinguished Gentleman's Ride. Tapos kahit hindi naman register, pwede ka pa rin naman sumama. Kaso kasi pwede ka kasi mag-donate sa kanila kasi syempre for a cause naman to. Kaya okay rin siguro mag-register. Saglit lang naman yon if you have
something to spare, siguro okay rin na mag-donate dun. Sarap rumatrat. Share ko na rin sa inyo guys, may plano akong ibenta tong si road sector, so baka mag-post ako soon dun sa Kawasaki W175 group. Reason for selling, nag-upgrade. So siguro motorcycle upgrade reveal na lang sa susunod. Hindi naman anytime soon. Wala pa akong fixed timeline para dun sa sa new motorcycle reveal. Pero siguro bigyan ko kayong clue. May mga dadaanan akong mga motorcycle store. Activate. Sorry, nag-enjoy ako sa pag activate eh. Yung motorcycle store na yun ay malapit lang dito, katabi lang ng Shell dito sa may, di ko alam kung Dang Rain na to eh, ay hindi, Dang Hari to. May mga nakausap na akong agent, pero syempre ayoko naman madalin. Eto guys, motorcycle store na yun, saan dito? Motorcycle reveal na lang siguro soon. May binili akong tinted na lens para dito sa lane splitter ng B12. Ang ganda eh. Importante yun guys, mag shades kayo pag tirik yung araw, or mag tinted na na lens. Masama. Sabay tayo sa Volvo. Ay, cool naman yung mga kasabay ko kanina sa Daang Hari, dito pa rin. Sarap dito, hindi traffic. Well, sa ibang tao traffic na to, pero pag BGC life ka, eto hindi na to traffic. Makaka-activate kami. Uy, sarap, mini twisties. Sa totoo lang, after Daang Hari, hindi ko na alam itong dinadaanan ko, pero okay lang, enjoy lang. Ganun naman ang motovlogging eh. Ganun din ang riding. Minsan di na nagmamatter yung destination, yung ride mo yung masaya eh. Alright. Alright. Activators. Sa ibang nakakaalam, no, ginagamit kong mic yung Sena 10C Evo ko. Pero kasi, ang natuklasan ko, pag naubusan na ng battery yung 10C Evo, wala na akong mic. Tapos medyo matagal rin siya i-charge. Kaya bumalik ako sa paggamit ng physical na mic. Pero namimiss ko yung time na gumawa yung Sena ng mic para sa GoPro. Ang ganda ng view dito. Parang may pababa. Yung pala ulan na yan. Hindi ko alam pupuntahan ko, pero alam ko naman na pagpabalik U-turn lang. Uy, taas sa baba, taas na lang. Activators.
Sobrang init ng buga ng hangin doon kanina. Weird. Woo! Quick ride, quick weekend ride. And at the same time, tong ride na to para sa akin special kasi nakakapag-participate ako sa isang event na involve ang buong mundo. The Distinguished Gentleman's Ride. Woo! Activate! So doon yung S-Legs. As if naman doon dadaan ngayon, no? Pero malay natin guys, sa susunod na mga vlogs, upgrade na. Siyempre, praying for it, pero claiming it na. Engine brake. Oops, Kumusta naman ang week nyo guys? Sa amin so far medyo manageable. Super focus sa work. Hindi masyado makamoto vlog. Pero okay lang yan. Enjoy lang tayo. No pressure. Kasi pag pressure mo, para sa akin pag content creator ka, tapos ang goal mo lang maraming content, tapos kumita sa content, hindi mo ma-enjoy yung process eh. Kaya ganito lang, chill lang. Pag may time, gawa ng video. Kung wala, okay lang. Gawin mo na maayos yung work mo. Ingat dito dahil magnanarrow yung kalye. Activator! Dati before pandemic, puno lagi ng sasakyan dito during rush hour. Ngayon ganito, sobrang konti. Sakto, green tayo. Iniisip ko guys, na-enjoy nyo ba yung quick shifter? Iniisip ko kasi sa mga options ko bilhin, makakatipid ako pag kumuha ko ng version na walang quick shifter. Sakto sa 1 eh. Sarap mag-ride regardless kung big bike or hindi. Woo! Ay. Engine brake. So yun guys, kita-kita ulit sa susunod na mga video. Join our community. Enjoy kayo sa buhay and ride safe lagi. Activate!